Okay? At my preaching this morning is the joy behind the cross. Pag sinabing joy behind the cross, meron palang nakatagong mga kagalakan na nagpumula sa Diyos, nagagaling sa Diyos. Pag tayo po ay nagsasuffer, because cross signifies suffering. Amen? Ang cross po ay nagsisignify po yan at sa pagtitiis. Ibig sabihin, meron tayong mga tiisin. And pag sinabing tiisin po, tiisin sa pagsunod ng Diyos at tiisin sa hindi pagsunod ng Diyos. So, whether you follow Christ or not follow Christ, you are not exempted sa mga pagsubok, sa mga tiisin. So, walang ano po yun. Walang pong exempted. Kahit na sumusunod ka sa Diyos, kahit hindi ka sumusunod sa Diyos, mayroon kang tiisin. Ngayon, papag-aralan po natin kung anong klase yung tiisin natin. Kaya sa binasa po natin, ang sabi po ron, okay, sabi po ron sa binasa natin kanina, therefore, kaya nga, mga kapatid, tayo po ay napapalibutan ng mga maraming saksi. Napapalibutan tayo, ibig sabihin, there are witnesses kung anong ginagawa po natin. Hindi natin mapasumalian yan. Hindi natin may kukublihan. Whether yung ginawa mo, masama o mabuti, there are witnesses. There are witnesses. Hindi ka makakatago dyan. Kaya sabi ng ating Panginoon in the book of Ecclesiastes chapter 12, ito yung katapos-tapusan sa lahat ng bagay. Ano yun? This is the conclusion of the whole matter. Okay, fear God, for this is the whole duty. Matakot ka sa Diyos sapagkat ikaw pong katutunan ng lahat. Sabi niya, whether good or bad, there is a time of reckoning. Tihayag natin yan, yung ginawa natin sa Diyos. Whether you like it or not. Amen? So, mamili ka. Sabihin mo siya katabi, mamili. Okay. Pag nasa ilaw ka, nasa ilaw ka. Pag nasa dilim ka, nasa dilim ka. Walang namamangka sa dalawang ilaw. Sa Word of God, pag sa Diyos ka, sa Diyos. Pag sin is a sin. There is no such thing as a green sin. Wala. Walang green, walang basta maliit, malaki. Sin is a sin. Amen? Kaya ang Diyos po ay laging nagwa-warning mula Book of Genesis chapter 1. Chapter 2 and chapter 3, the following hanggang sa Book of Revelation. Ang mga hindi nakasulat sa aklat ng buhay, sila ay makakaranas ng pangalawang kamatayan at sila ay itatapon sa dagat-dagat. God is always in admonition to His people. Laging nagbababala ang Diyos sa kanyang bayan. Amen? Kaya si ganyan tayo kamahal ng ating Panginoon. Kaya sabi niya, kapalibutan ko kayo ng mga saksi. Kaya ngayon, let us lay aside every way. Kaya ngayon mananampalataya na lahat ng mga mabibigat o mga pagkakasala na nandyan, na dinadala ninyo, kailangan itabi ninyo. Kasi nasa ilaw ka na. Huwag man lang balik-balikan yon. Kasi ito po yung nakapagsilo sa atin which is so easily ensnares. Kaya yung iba, hindi nakakalabas sa mga kasalanan. They were enslaved in sin because they were ensnared, nasilo po sila. Kaya sabi ng Lord, tabi nyo na lang, iliasahin nyo yan. You know why? Because there is a race. There is a race. There is a takbuhin. Meron tayong tatakbuhin naman sa harap sa atin. Yung takbuhin na yan, ang sabi ron, let us run with endurance. Kailan may pagtitiis? Kasi sa harapan natin, ang daming mga fiery arrows ni Satanas. Ang daming pagsubok na susubol din natin. Whether you are believers or whether you are unbeliever. Kaya ang mga believer, iba ang dala-dala nilang pagsubok magaan. Walang sinisisi. Wala. Hindi niya sisisihin yung kanyang asawa, yung kanyang boss, yung gobyerno. Kasi mananampalataya siya.
Ang tinitingnan niya, yung kanyang sarili, kung kanyang yung relasyon sa Diyos ay maayos o hindi. Kung nagpapaalala yung Diyos sa kanya, dahil may ginagawa siya, hindi kalungkot. Ganun lang po yun. Amen? Okay, kaya sabi niya, tanong niyo na yung mga daladalahin ninyo. Kasi meron tayong takbuhin. Ngayon, sa verse 2, ano yung takbuhin na yun? Ang titingnan nyo, hindi yung problema. Sino raw ang titingnan natin? Looking unto Jesus. Why? Because He is the author and the finisher of our faith. Siya po yung nagpatatag at nagpasakdal ng ating pananampalataya. So, sa mababaw ng salita, para maintindihan po natin, siya yung nagpasimula, siya yung tumawag sa atin. Pag sinabing author and finisher, siya yung simula, siya yung wakas, siya yung tumawag sa atin. Kaya nandito tayo, hindi dahil kay tatay, hindi dahil ginamit na po ng mga preachers, ginamit yung mga nag-invite sa inyo, pero ang Diyos ang tumawag sa atin, ang pumili sa atin, kung bakit po tayo nandito. Amen? Diyan pa ba kayo? Meron lang ginamit ang Diyos. Kaya sabi niya, I accepted the shame of the cross. Kaya sabi niya, the joy and the finisher. Grabe po ang ating Panginoon. Ano ho? Siya po yung author. Kaya kailangan tisin natin, despising the shame and has sat down at the right hand of the throne of God. Tinanggap niya yung kahiyan para tayo ay hindi pa kahiyan. Amen? Hindi pa ba kaya para maayos yung buhay natin? Yun ang simpleng salita. Para maging maayos tayo sa harapan ng Diyos, sa harapan ng tao, sa harapan ng kapwa mo, sa harapan ng mahal mo sa buhay. Makukuha mo yung pagpapala ng Diyos. Sabihin mo sa iyong katabi, pinagpala ka. Yes, nagpala ka na. Breakthrough! Alam mo yung breakthrough? Pag gumawa ang Diyos ng breakthrough ng financial mo, grabe ang Diyos. Hindi mo alam kung saan mo dadaputin. Mamimili ka. Mamimili ka. Karanasan niyo na ba yung mamili? Hindi mamili ng hospital na. Kasa, di ba? Yung mamili. Kasi pagdating sa financial, talagang makikita mo sa harapan, daming blessing ng Lord. You make your choice. You choose what the Lord, yung will niya. Kasi kailangan marunong kang mag-discern. Baka mamaya, yung kayamanan, yung yaman, o yung trabaho, o yung pag-abroad mo, yung blessing, material na bibigay sa iyo ng Diyos, yun yung makakapaghiwalay sa iyo sa Diyos. What do you mean, Bishop? Ay, siyempre po. Wala ka ng panahon. Okay, may blessing ka nga. 12 hours ka naman. Pati sabat kinukuha yung trabaho mo. You must discern. Amen? Ang magandang trabaho ganito. 8 oras, hindi ka hirap. Malawag ang ministry sa iyo. Yun ang tama. Amen? Pero hindi ko sinasabi na yung kayo, mga 12 hours, okay lang yun. Walang problema kasi nandiyan ka na permanent ka. Pero ibig sabihin, pag may ministry ka, yun sa akin po yun. Sa akin po yun, hindi sa inyo. Okay? Ngayon, kung naghanap ka ng will ng Lord, siyempre, yung balance. Yung maluwag. Kaya hindi nga ako nagtrabaho ng 15 katapusan. Nung graduate ko ako, hindi na. Kasi hindi ko rin alam. Kasi nga, ang Lord may purpose. Kaya dito po, nais ng Lord na yung mga nakakabigat sa atin, hanap buhay yan, emotion yan, problema sa pamilya, problema sa kabuhayan, problema sa karamdaman, ili-aside na natin. Lord, bigay mo na sa iyo. Palakpakan natin. Okay? And there are things to consider. There are things to consider. Pag sinabing consider, isipin mo. Magandang isipin. Ano yan? There are 5 things to consider. How, when, why, what, joy behind the cross. It is a question mark. How, paano, why, bakit, what, ano? Ano ang dapat natin gawin? Para magkaroon tayo ng kagalakan sa kabila ng tiisin. Amen? Pag sinabing cross, darating ang tiisin.
Cross is not a blessing. Cross is a sacrifice. Amen? Kaya pag may dumarating na cross sa atin, cross mo yung asawa mo, cross mo yung hanap buhay mo, cross mo yung karamdaman mo, cross mo yung emosyon mo. Okay, ma-cross yan. Ibig sabihin, dala-dala natin yan. And every one of us has a cross. Hindi mo pwedeng ibigay yung cross mo sa iba. That is your cross. Para gumaan yan, matuto ka sa Diyos. Kasi, 11:28 in the book of Matthew. Lumapit kayo sa akin, kayong nabibigatan. Pagagaanin ko ang inyong cross. Sapagkat kayo'y matuto sa akin at mag-aral sa akin. So matututo po tayo sa Diyos. Kasi sa Kanya galing yan. Siya rin ang magpapagaan. Kasi kung sarili mong cross yan, pagpipigatan ka, kakaluhin. Nakaluhin ka. Kahit ano gawin mo. Talagang tumisikap din ako sa buhay. Siyempre, ako eh. Ginawa ko na lahat. Ako eh. Hindi mo sinama ang Diyos eh. Sama mo ang Diyos kasi siya magpika sa'yo. You must start with God. You must finish with Him. Siya nakakalam ang history ng buhay natin. Siya may hawak ng future natin. Manigurado ka na. Ipagkatiwala mo na sa Diyos. Wala kang kasablay sa akin. Sabi mo, panalo ka. Panalo ka. Oh. Eh, Diyos ba naman ang kasama mo? The battle is not yours. Pag nasa takbuhin ka, ang kasama mo ang Diyos. Kaya magaan yung mga cross na dala-dala natin. And everybody shall praise the Lord. Ano mga sa katabi mo? Magaan na pa. Magaan talaga yan. Oh. The joy behind the cross. First, to have joy behind the cross, there are 5 things to consider. 1, the joy of salvation. Kailangan yung kagalakan mo sa kaligtasan na yung natamo. Kailangan nagagalak ka dyan, hindi pabigat sa'yo. Amen? Hindi pabigat sa'yo kaligtasan. Dapat pag pumupunta ka sa church, magaan. Talagang natutuwa ka, punta na naman ako. Bakit? Yung kaligtasan na natamo ko eh. Nandun ang kagalakan. Bagamat may mga discouragement dahil sa eternal life, dahil pinatawad ako ni Kristo, tinanak na muli ako na born again ako, dahil lahat ako sa spiritual, hindi na ako natural, spiritual, pumapasok ng salita ng Diyos, naintindihan ko na, nasa liwanag na ako, there is a joy of salvation behind the cross. Galak ka rin ako. Bakit? Iramdam ko eh. I have my old nature, I have my new nature. What do you mean, Bishop? Kaya tayo, maraming karanasan sa buhay sa lumang pagkatao natin, wala pa tayo kay Kristo. So that we can identify which is which. Alam niyo? Yung para alam mo kung nasa liwanag ka, kung nasa dilim ka, kaya na-experience mo yung kadiliman. Para maging wise ka. Para makapamili ka na. Amen? Kasi hindi mo ma-identify ang liwanag at dilim. Pag hindi ka, wala ka sa old nature. Kaya mayroong old nature eh. Bakit? Para ma-identify mo yung liwanag. Ito tama. Ito kay Kristo. Ito ang kalooban ng Diyos. Kaya pagdating ng paghaton, nasa liwanag ka. Parang sisisili. Your destination, you choose your own destiny. And everybody say it. Palapakan natin. So there is the joy of salvation. Sa ating matatagpuan, hindi ko pa Isaiah chapter 12, 1-3. Sa ating Panginoon, ikaw ay galit sa akin. Pero ngayon, hindi ka na galit. At ako'y tinaliw mo. Sinabi niya dyan eh. I will praise you. Though you were angry with me, your anger is turned away and you comfort me. Sa 2, you comfort me. Ito yan. Hanggang 3 yan. Bakit? Bakit nawala yung galit mo sa akin, Lord? Nakilala kita eh. You are my salvation. I will trust and not be afraid. Hindi na ako matatakot. Pinapagkatiwalaan kita for Yah. Pag sinabi Yah, sa King James yan, God, Yahweh. Yahweh or God.
or Jehovah. That is the title of God. Okay, pag sinabing yeah, hindi yeah na yes. Na yeah, oh yeah. Y-E-A-H, yeah. Other than Islam. Pero ito yeah na capital letter lahat. Ibig sabihin, it signifies God. And everybody say amen. Sa New King James yan. Sa King James ganun din. Okay? For Jehovah, the Lord is my strength and my song. He also has become my salvation. Kasi nagkilala niya na siya. Ito siya kaligtasan niya. Kaya napawin na yung galit na Diyos. Verse 3. Therefore, kaya nga, with joy you will draw water from the wells of salvation. Dahil sa kagalakan ng kaligtasan, yung umaagos na tubig sa stream, sa balon, ako'y nagagalak at natutuwa. Ibig sabihin, may kagalakan katapat sa kaligtasan ng natamo natin sa ating Panginoon. Kayo ba'y nagagalak o nabibigatan? Nagagalak dapat. Kaya na meron tayong dala-dalang cross. Tingnan mo nga, nakangiti yung kanyang puso. Di ba? Nakangiti yan. Alam na yung siya, pati puso, dapat nakangiti. Alam niyo, pag nakangiti ka outside, honor the Lord, not with your good kids, but honor Him. Ganyan. Pag nagpuri ka sa Diyos, puso sa puso, hindi puso. Amen? Gano'n na magpuri sa Diyos. Hingin nyo sa Lord yan, tignan nyo ka. Tulungan mo ako magpuri. Dahil pagpuri at pagsampa ko sa iyo, Panginoon, ay mararama ko. Madama ko yung presensya mo, hindi lang sa puso. Sa puso, dito lang. Parang simpas lang na kumakalimbang. Dahil lang sa gisa may umabot. Pero pag sa puso, sabi mo ng Lord God, you feel His power. You feel the strength of God. You feel hope. Yung pag-asa. Nararamdaman mo na nagkakaroon ng pag-asa. E nararamdaman ko kung magaling ka. Hindi nyo kayo, pag nagpuri kayo, Lord, parang, ay, kita nyo. Pagdating mo rito, kita mo pala yung pangalan ni Lord, nawawala ng problema. Yes. Dating mo palang rito, maramdaman mo yung presence ng Lord. Grabe. Tatayo ka talaga sa kanya. Okay, palawain natin. There's another thing. Ano pa ba? Sarap eh. There is a joy. Romans 1:16, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God. First, for the Jews and also for the Jews. Hindi ko ginahiya yung joy of salvation, yung kaligtasan na nakikita mo. Sino mo eh? Because that is the power of God. Kapangyarihan ng Diyos ito. Yung dala-dala kong joy ng kagalakan dahil sa kaligtasan, ito yung kapangyarihan ng Diyos. Kaya ako nabubuhay. Kaya ako lumalaban. Nararamdaman ko, nakasama ko. Ay, pagaganon po tayo. No? Kahit anong pandemya na darating, nakalitaw ang iyong pananampalataya. Kaya sabi mo, grabe ang pag-ibig na yun. Kaya kailan maranasan mo yung joy of salvation. Number 2, the things to consider how and why and what the joy behind the cross. The joy of doing God's will. Okay. Hebrews 10:27, but the certain purpose expectation of judgment and fiery indignation which will devour that person. Di ba maintindihan niya? Ganyan lang. Pero sa 25 niya, sabi ng ating Panginoon, huwag yung kaligtaan ng pagtitipon, not forsaking the assembly. Because the Lord is coming very soon. Sa 26, sabi niya, kayong mga mananampalataya na natapasan niyo ng katotohanan, yung ilaw ng Diyos, huwag na kayong humiwalay. Kaya sabi niya, bakit? Ito totoo eh. Darating ang katakot-takot at kalagim-lagim na pangyayari ng paghatol. Bakit? May matinding mga darating na paghatol ng Diyos, which will devour the adversaries. Ito yung magpupuksa sa mga umaaway sa Diyos, yung may sumunod sa Diyos. Ito ang ibig sabihin po niyan. Amen? Nakuha niyo? Oo. Kaya hindi ko na inano yan, baka hahaba tayo. Okay, sunod.
The joy of good knowing God's will. Then I said, behold, I come. In the scroll of the book, it is written of me. Ibig pong sabihin, lahat ng mga patotoo kay Kristo na banta rito sa bulumbon ng aklat, nandito siya from the very beginning. O, nandito yung sikreto. O, sikreto malupit. Inihayag na ng Diyos yung kanyang sikreto. Hindi mo pa. Diyos yun eh, I already manifest my will to you. Diba? The Godhead of the mystery has already been revealed. Makikilala mo na siya. Ihayag niya sa iyo kanyang kalooban. Kaya pag sinabi, gusto mo pagpalain, papagpalain ka talaga ng Diyos. Kasi sumusunod ka. Kasi ihayag ng Diyos kung anong kalooban niya sa iyo. Okay? Kaya ano pa? Ephesians 5:17, kaya nga, mga kapatid, huwag kayong mga hangal. Don't be unwise, but understand the will of the Lord is. Ibig sabihin, kung mananampalataya ko na sa iwata ka, alam mo, hindi ka hangal. You are wise. Sabi mo siya, katabi, wise ka. Alam mo kalooban ng Diyos. Kaya pag alam mo kalooban ng Diyos, abay, mag-anak ko. The joy behind the cross. Ay sa atin yung pansamantala na. Okay, number 3. The joy of the new birth. The joy of salvation. The joy of doing God's will. The joy of new birth. Natin. Basa. Likewise, I say to you, there is joy in the presence of the angels of God over one sinner or repents. Pag sinabing Luke chapter 15, the lost shepherd, the lost sheep, the lost coins, and the lost son. Tatlo po yan sa parabol. Anang tardiyan. Kaya dyan, sa 15:10, sabi ng Lord, maraming anghel sa harapan ng Diyos ang nagagalak sa isang makasalanan na nagsisisi. Kaya pag may sorbin ka, nagsisiya, grabe ang record mo sa mga. Amen? Lalo na pag nananatili yan, ay alalahanin ngayon siya. Kaya grabe ang pagpapala mo sa Diyos. Kaya pag nanatili ang inyong bunga, sabi niya, pingi ka na sa Diyos. Whatever you desire, I will give to you. Diba? Sinabi niya sa 15:16 sa bukod dyan. Kaya sabi na Lord, pinili kita. Pag sinabi ng Lord na pinili kita, dati sa personal pronoun. God is speaking to you. Pag nakita mo na nalugod ang Diyos sa iyo at yung ginagawa ko at pinili ka niya, mangungusap sa iyo ang Diyos eh. Hindi, ginamit lang ako eh. Personal pronoun po yung 15:16 pag-uwi ko pa sa akin. John chapter 15, verse 16. Pag nangusap ang Lord sa iyo, ako yun. Salamat Diyos. Pinili ko pala. Hindi mo, pero mo pinili ka ng Diyos. Hindi mo pala, di ba? Pinili ka ng Diyos. Sa sinapupunan pa lang ng nanay mo, alam na ng Diyos ang sikreto mo. Alam na ng Diyos ang future mo. Kung anong gagawin, ito rasin mo to. Okay. Ito, Subaru ito, Babayero ito. Pero darating pa nun, makapag ako sa kanya. Paliliwanagan. Yung kanyang ginawa noon, susukan niya na. Bakit? Pinahiya sa kanyang sarili. Bakit? Kinausap na siya ng Diyos. Naliwanagan na siya sa spiritual, hindi na siya punan. Amen? Kasi dumating na yung kahabagan ng Diyos. The joy of the new birth. Luke chapter 15, verse 10. Kaya dyan, sa John chapter 16, verse 21. A woman, when she is labor, has sorrow. Ang isang babae na manganganak, siya ay nahihirapan magluwag ng sanggol. But because his hours come, but as soon as she has given birth to the child, she no longer remembers the anguish or joy that is a human being has been born. Inatulad dito sa isang nanganganak. There is an anguish. May kahirapan siya. Grabe. Ayaw ko na! Sa susunod, di ba? Ayaw ko na! Pero pag nakita niya yung anak, gusto ko pa! Bakit? Nakalimutan niya na yung hirap. Nakita niya na yung low-minute of history. Ito na, yung nabuo namin pagmamahalan. The offspring
that God has given to us. The gift of God. Children is a gift of God. And everybody say, kaya pag may anak niya, hindi na siya nakapokus sa asawa niya. Doon na sa anak. Pag hindi naintindihan ng asawa, bakit mas mahal? Ito nga, bakit napagod ako? Galing ako sa trabaho, di mo na ako. Di ba? Di ba? Hindi niyo pa nasasabi sa asawa niyo. Sinabi ko kay Pastora yan. Sinabi yung biyaran ko, yung biyaran ba yung tawag? Kasi yung biyaran ko kasi, mahalaga. Pag nyo, pagyaran mo si Doming. Gusto niya talagang yun ang way niya. Kasi hindi niya ako pinapansin kasi ating yung anak na. Ang pinapansin niya yung anak. Hindi ako nagtatampo kasi alam ko busy siya. Pero dumating sa akin ng kanya. Pero mahina na lang nasa Lord ako. Ay, hindi ako magpapapansin. Kukuha ako ng magpapapansin sa akin. Diba? Siyempre, otokso, layuan mo ako. Ay, nalang kakapit yan. Hindi ko rin nilalayo yan. Habang ang tukso at ang nagmuni-muni ka sa mga kandang dilaw, abay, kumakapit po yan. Hindi lang kumakapit yan, nag-uugat. Hindi lang nag-uugat, gagawin mo talaga. Kaya yung iba, napapaniwala. Pero kung nasa Lord ka, Jesus' name. Hallelujah. Meron tayo sariling mundo, tayo lang nakakala. Di ba? Ang mag-asawa, di ba? Pag may pinagsamahan, tingin lang, alam ko na rin. Akala mo, hindi ko alam. Alam ko yun kasi may asawa ko. Di ba ko kung paano ko yung tinginan ng mag-asawa ko. Pero pagkagabi, talaga sa tawag, meron pa. Hindi kami sure, Bishop eh. New birthday, grabe ang gusto natin talaga. Sino nung remembers that wish? Bakit? Kagalakan eh. Bakit ipinanganak? Iniluwal eh. Nabuhay eh. Katas. Kaya hindi ka napapansin ng asawa mo. Pati ba ang responsibilidad? Ang gugwapo yun talaga. Natutuwa ko eh. Kaya natawa ko. Sabi ko, habang ginagawa ko yung friendship ko, nakikita ko yung mga mukha nyo. Ako natutuwa pa nga ito kasi Joy eh. Kaya pa Joy. Dami na yan. Sarap. Number 4. Why? When? What? The joy of the Holy Spirit baptism. There is a joy in the Holy Spirit baptism. Okay, tingnan natin ang book of John 7:37 up to 39. On the last day, the great day of the feast, Jesus stood and cried out, saying, if anyone thirsts, let him come to me and drink. Okay, meron pa ba? He who believes in me, as the scripture has said, out of his heart will flow rivers of living water. 39. But this he spoke concerning the Spirit of those believing in him would receive. For the Holy Spirit was not yet given because Jesus was not yet glorified. One of the gospel of the Lord is baptism of the Holy Spirit. Did you experience baptizing in the Holy Spirit? Did you receive the Holy Spirit since you believe? Kayo ba'y tumanggap na ng kapuspusan at bautismo ng banal na Espiritu mula nung kayo na nampalataya kay Kristo? There are two kinds of baptism. Baptism of water and baptism of the Holy Spirit. The one who baptizes water is the one who officiates, the one who administers, or who authorized the church to baptize you in Jesus' name. Nabaptize ka na, pero kailangan makapagpatuloy ka. Kailangan yung cross na yan, kasi dadami yan eh. There is a testing of faith. Habang ikaw ay lumalakad, habang ikaw ay tumatakbo, dumarami ang mga responsibility. Dumarami ang babayarin. Lumalaki ang angkan mo. Your races has been enlarged. Kita mo minimum.
Okay? Tapos pinoproblema mo yung sarili mo, pinoproblema mo yung asawa mo, pinoproblema mo yung anak mo, pinoproblema mo yung apo mo. Hindi mo dapat problemahin. Hayaan mo na yung kanyang asawa yung problema sa asawa niya. Amen? Yun ang problema sa atin. Our own problems, we didn't solve because we concern the problem of others. There is a saying that says, saying, mind your own problem, scratch your own mind your own business. Yung kasi scratch your own galis. Not go to others. Mind your own. And everybody say amen. So that you can smile to the world and to God. Oh, my cross is light. Ang aking cross na dala-dala ay magaan. It's not burden for me. It's not heavy. It's light because God is with me. Because the joy of salvation, because the joy of doing God's will, because the joy of the new birth, and now, because the joy of the Holy Ghost baptism. Kaya makakakalakad na ako according to the will of God. Because of the Holy Spirit that resides on me. Everybody say, palapan ako. Number 5, the last one. Itong pinakamatid. Basahin natin. Ito maganda. Climax na. You have still joy while you are suffering. You have still joy while you are cross. Mabigat, matindi ang problema mo. Grabe, sosong-sosong. Ang dami. Pera, emosyon, asawa, anak, kapitbahay, yung aso, yung pusa, hindi ko pa napakain. Yun pala to, bro. Friend, just lay aside. That is your suffering. Ito ang sikreto niya. Sa'yo malaman. Hindi na lang. Victory na lang. Di ba? Nagano kayo ba rin? Glory, glory. Hallelujah. Since I lay my birth, glory, glory. Hallelujah. Since I lay, praise God. God. Tapos na. Okay. The book of 1 Peter 4:13. But rejoice to the extent that you partake of Christ's sufferings, that when His glory is revealed, you may also be glad with exceeding joy. Sabi na, magalak ka kasi yung nararanasan mo, nakikibahagi ka lang sa kahirapan. Yung paghirap niya sa cross, bahagi kasama. Kasi langit ang tubo mo. Alam nga naman ang ganda ng buhay mo rito, ganda ka ng buhay mo. Pakibahagi ka naman kung si Kristo ay dinalabura, inusin, musipin ka rin. Kung si Kristo ay nagutom, magugutom ka rin. Hindi pa kayo nagutom? Yung talagang gutom na, no? Yung talagang hinahanapan ng road kahit ang dami kang pera, hindi ka makabili ng pagkain. Papaitulutan na yun siya para magutom ka. Huwag mo pagmalagay na mayaman ka. Pag dumating ang tragedies, pantay-pantay kayo, mahirap at mayaman. Yes? Kayo wala may pagmamalagay ang tao. Ngayon pandemic, may pagmamalagay ba? Pantay-pantay tayo. Ang virus, may identity ang virus eh. There is the identification of virus. Pag anak ka ng Diyos, safe ka. 19% efficacy. sa Pfizer po yun. Yung itinuro sa amin, 96. At least, di ba? Di ba? Lahat yan magaganda yan. Kasi sa Lord yan para sa antibodies po natin sa virus. Pero kahit na hindi ka nasaksakan,
nung wala pang injection, may dugo ka na ni Kristo. Kaya yung virus pag pumupunta sa iyo, umaatras eh. Umaatras eh. Bakit? Anak ka ni Diyos eh. There is the identity that you are the children of God. So, most believers of the Lord, yung true believers, hindi sila pinatamaan. 90% hindi natamaan. Hindi 100%. May tinatamaan. Pero, yung tinatamaan na 10%, umaga din. Pag wala ka sa Lord, 90% na ang tama mo. Pag nasa hospital ka, may tama ka pa rin, habulin ka ng kamatayan mo. Amen? You know why? Hindi mo pinapansin ang Diyos. Hindi mo pinapansin. This is a warning and admonition to each every one of us as a human being in this world. Pag Word of God na at pinahintulutan ng Diyos sa buong mundo ang pandemya, no one can escape. Wala makakaiwas po. You know how much? You know how many infected of this virus all over the world? You have an idea. 137 million infected virus. Ilan na namatay? You have an idea? Update? More or less 3.8 million. All over the world. Yung iba, reported pa to. Ilang Pilipino namatay sa pandemya? 23 million. Ay, 23,000. Sorry. 23 more or less 23,000. 22 out of 20. Ang late na, pero buong mundo po yun. 3.8 million. Kita nyo? Because we are living grace by grace, because of the righteousness of God, on our generation, napakabuti mo. You know why? Because the knowledge shall increase. The development, doctors and scientists of this world, tapulan nila yan. Tapulan nila yung virus. You know why? The secret, 14 days mamamatay yung virus. Pag nag-quarantine, hindi ka gagalaw. Social distancing and masses, yung mask, hindi ka maawa, 19%. Napag-aralan po nila yun. 18th century, wala pa nga, sinsya. How many millions namatay? 1,800. Buong mundo, kunti pa population nun. 14 million. Namamatay na lang yung tao, nag-inisay. Pero sa panahon natin, ilang bilyon na tao? 8 to 9 billion on our generation. 1,800, ilang billion? Meron pa isang billion? You see how great is God is. The righteousness of God on our generation. Habang ng Diyos at pag-ibig ng Diyos ang umiiral sa sangkatawan. God loves you so much, brethren. God loves us so much. He gave His only begotten Son. That whosoever believe in Him shall not perish, but have an everlasting. You and I, pag ikaw ay mananampalataya, are secure. Secure ka. Protected ka ng tubo ni Kristo. And everybody say, kaya yung joy na yan, dapat talaga yun natin. Amen? My strength is my God. And everybody say, if you are a recruit, meron ka ng pinagdadaanan, hinahama ka dahil sa pangalan ni Kristo, pinagpala ka. Bakit? For the Spirit of glory and God raised upon you. Nasa iyong banal na Espiritu. Nasa iyong Diyos. On their part, He is blasphemed. Sa kanila, kinukuntya ka. But on your part, He is glorified. Nananampalataya ka eh. Habang kinukuntya ka nila, nag-glorify ang Diyos. Pero sa kanila, natutuwa sila. Nakajab ako kay bishop. Nakajab ako kay pastor. Nakajab ako sa singer. Hindi nila alam sila nandiyan sa sarili nila. Pumapalik. Nagpa-bounce back. Amen? Tapos na. Conclusion na. Ito nga yung conclusion. First bit, may ask pa.
And they agreed with him. And when they had called for the apostles and eaten them, he commanded that they should not speak in the name of Jesus and let them. Ito yung mga early church, yung mga lagad. Talagang inusog sila, pinagpapalo sila. Sabi niya, okay, so they departed from the presence of the council, rejoicing that they were counted worthy to suffer shame. What is it? Diba? Napapahiya sila dahil sa panangaral. Di ba rin na mapahiya ka sa pangangaral at usihin ka sa pangangaral? Ang Diyos nalulugod sa iyo. Kaya sa usihin ka sa kasalanan, sa hindi mo pagsunod sa pare, tanungin yung background ng bishop. Ano sabihin niya? Kilala niyo ba yung bishop niyo? Di ba? Kailangan alam niyo. Ha? Kilala niyo ba yung mga pastor niyo dyan? We are not perfect. May mga kailangan tayo. Pero tatanggapin natin ang kahiya dahil sa ating pagpipito sa Diyos. Ay, magaan yan. Magaan yung dala-dala natin. May joy ka. Sabihin mo sa katabi, may joy. Palamakan natin ang Lord. Ito tayo. Ito, 1 Peter chapter 4, verse 12 to 19. Nakalugin na lang natin yan. Mga pinamahal, huwag niyong isipin na yung mga dumarating sa inyo, mga pagsubok na napakarami, ay para batila baga, para mga stressing happy to you. Mga dumarating ito na hindi, mga pagsubok na talagang hindi pagkaraniwan. Parang strange. Pag sinabi strange, stranger, parang bago pa lang sa'yo. Pero ito pagkaraniwan. Tingnan natin ang 13. But rejoice. You know why? Magkala kayo. Bakit? Hey, to the extent that you partake a Christian's Christ family. To the extent. Ibig sabihin, kabahagi ka sa suffering ni Kristo. That when His glory is revealed, you may also be glad with exceeding joy. Huh? Pag nahayag na yung kaluwalhatian ng Diyos. Ibig kong sabihin, pag natuto ka na, yung cross mo na dala-dala, ang bigat, yung experience mo sa buhay, ang bigat, pero pinagaan ng Diyos. Ibig sabihin, nag-uusap ang Diyos sa'yo. Tinugon ka, tumalino ka sa experience na yun. Kaya yung kaluwalhatian ng Diyos, nahayag sa'yo. Kaya masaya ka. Amen? Nahayag na ba sa'yo yung kaluwalhatian ng Diyos? Dapat mahayag. Pare, ang problema mo, talagang hirap kayo sa buhay. Dapat mahayag ang kaluwalhatian ng Diyos. May karamdaman ka, dapat mahayag ang kaluwalhatian ng Diyos. Pinagaling ka. Wala kang pera, nakapag-graduate ka. Kahit na paano. Nakapag-graduate ka ng anak mo, kahit na high school lang. Maayos ang pamumuhay ninyo. Amen? Kasi nakalunod ka eh. Kaya sabi niya, on their part is blasphemy, but on your part is glory. But let none of you suffer as a murderer, a thief, an evildoer, or as a busybody in other people's matters. Sinabi ko na kanina. Mind your own bad business, scratch your own galis. Yeah. You know, but let none of you suffer as murderer. Sana kayong mga mananampalataya, hindi kayo nagtitiis, hindi kayo nagsasuffer dahil gumagawa kayo ng pumapatay kayo, nanakaw kayo, gumagawa kayo ng masama, busybody. Alam niyo yung busybody? Tayo sa church, busy ako. Ay tumating ang pandemya, busy ako. Puro busy yan. Ang daming ginagawa sa buhay. Pagdating sa Lord, ay busy ako. Kahit hindi busy, ang tawag doon, busy-busyhan. Amen? Di ba? Busy ako. Pero hindi naman, wala naman, hindi nagkabusyahan. In-scroll niya lang yung kanyang wala naman data, wala namang Lord. Diba? Busy-busyhan. Gusto mo maging busy? Sa Lord ka na. Panalo ka doon. Yes. Kasi yung iba naghahanap. Alam nyo, para mahinto yan, may stress ka, tapos may nararamdaman ka. Hindi ka na magpakatulog. Kaya gusto mo na mamahinga, hindi ka makakatulog. Kaya pumapasok ang depression ng tao. Stress.
Kaya naghanap ng gawain. Ginagawa niyang busy yung kanyang katawan. Na-relax ako nga dito. Hindi ako makatulog. Bakit? Ang body clock ko, wala nang 8 oras. 4 na oras na lang. Kaya nagre-relax sa gadgets. Tingnan mo nga kung may mga ibang na yan. Diba? Baka anak nyo, bata pa lang, mas makapal ng iPad sa'yo. Brethren, yung mga anak nyo ha, alagaan nyo. Train up a child the way it should go. Pag sinabing train up a child the way it should go, dito mo sila i-train. Ang mga bata pa yan, tulog lang ng tulog. Para yung kanilang paglaki. Pagdating ng 30, 40 years old, 50 years old, malakas pa yan. Ang mga bata ngayon, pag hindi lumaki yan, 20 years old, may mararamdaman na yun. Yung iba nga, nagkukulaps na sa gadgets niya, 9 years old pa na. Kaya ingatan niyo yung mga regalo na nyo sa inyo. Huwag nyo ibigay yung gadgets nyo para hindi na kayo mag-alaga. Kaya nyo na matulog yan. Para sa generation to ka, kung hindi pa babalik, yan ang katipuno. Yan ang malakas. Yan ang future leader ng bansa. Amen? Ang ganda ng plano ng Diyos sa atin. The Lord knows our future. Kaya sabi ng Lord, I will bless your children's children if you follow my statutes and my commandments. Pangako na Diyos yan. Kaya train natin yung children natin the way they should go. And when they were old, they shall not depart from it. Hindi sila alis sa turo ng Diyos. Ito ang pagkahawakan. Sa palakang ninyo, makakaroon ng mga prinsipi at hari. Pero grabe. Galing ka sa mahirap, tapos sa palakang mo, magkakaroon ng hari, prinsipi. Mga leader ng mga departamento ng gobyerno. Grabe, pinagpala ng Diyos. Hindi mo pala. And everybody say amen. Sabi mo siya, katabi, sunod ka lang. Bro, sunod ka lang sis. Okay? Kaya itong mga nangyayari sa atin, huwag kayong mag-alala. If anyone suffers as a Christian, let him not be ashamed. Huwag mong ikayaya, but let him glorify God in this matter. Oh. For the time has come for judgment to begin at the house of God, and if it begins with us first, what will be the end of those who do not obey the gospel of God? Tayo nga hirap makapasok. Maligtas. Lalong-lalo na yung mga hindi sumusunod at naniniwala sa mabuting panita ng Diyos. Hirap na hirap nga tayo. Kaya nga tayo, pagka tayo na-enlightened, preach the gospel. Go, teach in all nations, baptizing them in the name, teaching them to observe all things, and I will be with you always. Amen! Unto the end of this world. Pinatasan tayo. We must be a witnesses of Christ. Pag Kristiyano ka, it is a must, it is a mandate, it is a commandment. Ano lang, pinatasan tayo ng Diyos na witness ka, saksi ka. Kanino ka saksi? 24 hours? Alam niyo ba yung saksi ng 24 hours? Parang hindi ko alam. Hindi kayo nakarinig. Balita, totoo. Sandigan ng aming pananampalataya. At panindigan ng aming... Di ba meron sa TV po? Di ba saksi? Saan kayo nagsasaksi? Saksi! Yung sarili ko, grabe! Ang aking nagawa, grabe ang diskarte ko. Sinasaksihan mo yung sarili mo. You brag your own. You lift up your own sin. Don't lift up your own. Let others lift you up. Amen? Huwag mo nang kailangan itrumpeta ko ang pinagagawa mo sa buhay. Hayaan nyo na lang. Gusto nyo itaas kayo ng Diyos? Mapalapagan natin ang Lord. Papalapagan natin ng Diyos. If any man humble himself, that will lift you up. Pag nagpapakababa ka, ang Diyos ang magtatas sa iyo. Pag ikaw ay angkop at mataas, bababa ka ng Diyos. Amen? Ano man matter sa buhay, bababa ka. Pinagpala na, pinagaling ka, i-glorify ka.
Pinagpala you manage your people, you manage your business, pinagpala ng Diyos, it's not you. Because God is with you. Glorify ka. Hindi iyo yan. Ang glory ay nasa Diyos. Mind, your president. Isipin niyo po ito. There is a glory of man. May glory rin ang tao. Kasi malaman kung anong glory ng tao. Pero, Book of James, sinabi niya, ang glory ng tao, siya mayaman, siya matiburo, siya karir, achiever siya, that is the glory of man. Pero nawawala, it fade away. Kaya sinatulad yun, life is like a vapor. Parang usok. Life is like a plant, sariwa kayo. Nalalanta bukas. There is a glory of man. Kaya sabi niya, kailangan yung glory of God. Kahit na yung damo, nalalanta. Kahit na yung punong kahoy, sariwa, namumunga. Ginagawang pansila. Pero pag ikaw ay may glory ng Lord, yung glory ng Lord, binibigay mo sa akin. Hindi mawawala yung iyong pananaw. There is the crown of glory. There is the crown of life. There is a crown of rejoicing waiting ahead of us. Ibibigay ng Diyos yan. By good faithful servant. Welcome to my kingdom. Enter rejoice with me. Because napagkatiwalaan ka naman yun. Napagkatiwalaan ka naman. Magandang gabi po sa inyong lahat, sa lahat po ng aming mga viewers at taga-subaybay po ng ating programa dito po sa JCLGAA. Maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating programa na napapanood po natin tuwing Friday and Sunday po sa ganap na ikapito at ikawalo ng gabi. Naway patuloy po tayo sa suporta sa gawain ng Panginoon at patuloy po natin ipag-pray na ang pagpapala po ng Diyos ay patuloy na lalaganap po, lalo na po ang pagpalaganap sa mabuting balita ng kaligtasan. At sa gabing ito, mga kapatid, nais lamang po namin kayong anyayahan na kayo po ay tumanggap sa ating Panginoon. Sapagkat sa huling panahon po, marami po ang tatawag sa Panginoon at sasabihin ng Lord na hindi ko kayo kilala. Bakit? Sapagkat wala po kayong relasyon ng tama sa Panginoon. Kung nais niyo po na kayo po'y kilalanin ng Panginoon, tanggapin niyo po siya ng maluwag sa inyong kalooban bilang Panginoon at tagapagligtas. At sa gabi ito, tayo po ay mananalangin ng pagtanggap at nawa ibukas po natin ang ating mga puso't kaisipan na tanggapin po ang ating Panginoon bilang Savior and Lord. Kaya tayo po ay mananalangin at sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap sa Panginoon. Bigyan po natin ang ating mga mata, taas po natin ang ating dalawang kamay at sumunod po kayo sa panalangin ng pagtanggap. Ama banal na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na buhay, maraming salamat po sa oras na ito. Tinatanggap kita sa aking buhay. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking pagkakasala na nagawa laban sa iyong harapan. Patawarin mo po ako, linisin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, inatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Inatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagarian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Tulutan mo po na ako po ay makasunod sa iyong layunin at plano sa aking buhay. Salamat po sa kapatawaran at kaligtasan na aking natamo. Ito po ang aking samot na langin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Hesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoong Hesus at nawa hindi po doon nagtatapos ang ating pagtanggap. Kailangan makilala po natin ang totoong Diyos, ang totoong nag-iisa at makapangyarihang Ama na sinasabi po sa Biblia na siya po ay inamatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Yun po yung mabuting balita na ating pong tinanggap sa Panginoon. Ulitin ko po,
na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na muli. Tayo po bilang mga tao, kailangan maranasan po natin itong mabuting balita ng ating Panginoon. Kaya nga po mabuting balita, ito po ay may dulot na kapakinabangan, hindi lamang po sa buhay na ito, kundi sa buhay na darating. Sa pagkamatay po ng ating Panginoon, yung ginawa po nating pagsisisi, yung pagtanggap po natin sa ating Lord bilang Savior and Lord, yun po ay nagsisimbolo po ng kamatayan ng ating Panginoong Jesus. Yan po ay matatagpuan po sa 1 Corinthians 15:1-4, na sinasabi doon na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Tayo naman po ay gaganap sa mga bagay na ito bilang pagtanggap at pagkilala po sa mabuting balita ng ating Panginoon. Ano po yung ating gagawin? Na tayo po ay magsisisi, kailangan tayo po mabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Jesus sa ikapagpapatawad sa ating mga kasalanan at tayo po ay tatanggap ng Holy Spirit. Kung tayo po ay may tamang relasyon sa Panginoon na napatawad po ang ating kasalanan, nagsisi po tayo sa ating mga kasalanan, at tayo po ay papatawarin ng Panginoon at bibigyan ng kaloob ng Holy Spirit. Napakaganda po itong plano ng kaligtasan ng Panginoon. Kaya nga po sinabi sa Mark 16:16, ang sino man sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Inulit din po yan sa mga Gawa 2:38 na sinasabi po doon na tayo magsisi, tayo po ay pabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Jesus, at tatanggapin po natin ang kaloob ng Holy Spirit. Nawa maniwala po kayo dyan at sundin po natin ang nais ng Panginoon sa ating buhay upang tayo po ay maligtas, upang tayo po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagat kung wala po tayong relasyon sa Panginoon, hindi po tayo paghaharian ng Diyos. Hindi po tayo makakapasok sa kaharian ng Panginoon. Kaya napakahalaga po na tayo po ay maniwala sa gospel ng ating Panginoon, sa mabuting balita, upang tayo po ay makatamo ng totoong kaligtasan sa ating mga kaluluwa. Maraming po salamat at nawa patuloy po natin bigyan ng puwang sa ating mga puso, sa ating mga kaluluwa, na tayo po ay magkaroon ng panahon sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Panginoon upang ang ating po pananalig sa Diyos ay patuloy na lumago, lumawak at tumibay, lalo na po sa panahon natin ngayon na napakarami pong kaguluhan, napakarami pong kabalisahan sa mundong ito. Kung wala po kayo matatag na pananampalataya sa Diyos, paano po natin matatagalan ang hirap na ito? Pero kung nandiyan po ang Panginoon sa buhay ninyo, tinanggap nyo siya bilang Savior and Lord, makakaasa po tayo na hindi niya po tayo pababayaan. Bagkos tayo po itutulungan ng Panginoon na mabuhay ng may tunay na kapayapaan na bigay sa atin ng Panginoon. Kaya huwag po kayo magsawa na tayo po mag-ipon ng kayamanan sa langit. Sapagat ito pong kayamanan na ito po ay hindi nabubulok. Hindi ito mananakaw. At higit sa lahat, ito po ay kayamanan na bigay ng Panginoon. At saan po natin yan makukuha? Sa pamamagitan po ng pagtsatsaga, pakikinig, pag-a-apply ng salita ng Panginoon. Kaya maraming po salamat. At huwag po natin kakalimutan, lagi na subaybayan po ang ating programa dito po sa JCLGAA tuwing Friday po, Sunday, 7 to 8 p.m. po dito po sa ating YouTube channel. Maraming pong salamat at pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. God bless you.